Hello everyone! Once again, ito po si Marlon Labitag at kasama po ang aking mga pamangkin. Hello sa nandiyan na agad. Salamat sa lahat ng mga naka-follow and nakapag-subscribe na sa ating YouTube channel. Maraming salamat at nakapag-subscribe at follow din sa aking Facebook Live. Maraming salamat! And maraming salamat na nakatutok kayo agad. Ayan. So magla-live unboxing po tayo kasi ito ay pinadala po ni Ma'am Lady Jane na super bait. Shout out kay Ma'am Lady Jane na nasa Maynila. And of course, sa kanyang mga dito sa package na ipinadala niya na super bigat talaga guys. Lahat na ito ay para po sa mga estudyante ko talaga. So ready na ba kayo? Ready na ba? Malapit ako mga pag-umangkunan. Hello kay Sir Ron! Ayan, thank you. Shout out sa inyo ng bonggang-bongga. Let us see. Ayan. Salamat kay Ma'am Lady Jean. Sa Vince Montaos Charities. Ayan, sana po ay inyong ma-follow ang page ng Vince Montaos Charity, guys. Napakakwan. Dito charity activities, charity works po. Active na ba mo? Pero waman mo yung apil-an. Meron akong 28 estudyante. So, sabi niya, mamimigay siya ng pamasko sa mga estudyante ko. And of course, sa akin na din. Ayan. OMG! Oh my God! Hala ka, ang daming chocolate! OMG! Hala ka, ginoo ko, Ma'am G. Ha? Nagkagumot. OMG. Wow! Yan na. Wow, Ma'am G. Thank you. Hala, malipay dito ang mga OMG. Ayan, nakita mo na akong ginawa dito. Oh my God. Ma'am G, napao. Hala ka, uy, kadagan. Watermelon. Kasi nanggaling sa Japan si Ma'am Jane. So, ayan, galing din sa Japan yung iba. Hala, nagkagupot ang Ayan, meron tayong ganito guys. Asan siya? Sweet watermelon. Hoy! Hala ka, magpabiba ko sa Christmas party. I'm sorry. Dahil wala mo nag-appeal sa parlor. Ayan. OMG na pa! Masa ni siya pa, Owishi? Ate, kung saan man ka-ate? Ate, man ka-ate. Ayan! Ayan, guys! Oh, ayan. Natin pabiba sa itong Christmas party. Kaya ako tawag, apil ang mga tiguwang. Ano, nag-apil lang. Aray ko, ala, di pabiba. Ayan, and mga sweet apple. OMG, Ma'am Lady Jean, thank you. Ay, may sanog talaga kasi tinanong niya ako, guys. Tinanong niya ako kung kuan daw, ano yung gusto ko. Sabi ko, para na lang sa dog ko kay Zaki. So, ayan, pinadala niya ako ng vitamins for kuan shampoo. Kay Zaki, asa si Zaki? Zaki, come here! Zaki! Ayan! Kay Zaki! Ayan, kay Zaki. Nasa'y shampoo. Ayan, thank you kaayo. So, pila ka buo, duha ka shampoo, guys. Ayan. For only 25 pesos, guys, bili na kayo, mag-mind kayo. Ayan guys, odong, ayan. Umiri dong kay para kang Zaki ni. Hala ka bang Christmas na bibila? Hala, nindot din ang Star Projector. OMG, Star Projector. Kaya na. Hala ka. Ay, madodong. Oh my God. Salamat to. Guys, so pwede siya magpasiga-siga niyo, no? Pwede rin siya may
Love. Ayan. Dong. Okay. Huy, naapoy sapatos sila nagipangkuha na. Hala ka, grabe. Oh, shoes. Ala, kasako. Ala, sakto sa ako. Alam ka, guys, hala na ay sapatos. OMG, Mang Lady Jean. Grabe ni mo ka-sweet, boy. Oh my God. Eh? OMG. Nasad man yung isa kagama. Ay, ang chocolate. Uy, okay naman di ay siya. Oh. Okay na siya. Ayan. Ay, okay. Oh, okay. Ayan guys, pinadalhan din tayo. Painong din ko ni Ma'am Lady Jane of Zafiro guys. Ayan, para siyang wine. Ayan, ay gin. Premium gin. Ayan na, pagikuha na sa tiguwa. Hello! Pangumot! Ano ka, Ma'am Jane? Oh my God! Oh my God! Bluetooth! Oh my God! Bluetooth! Ano ka, Ma'am Jane? Uy, guys! Oh, Bluetooth! OMG! Kasi Bluetooth Ano ka, Ma'am Jane? OMG! Ala ko, salamat, Ma'am Jane. Nakapag-usan niyo. Bakos. Basi kay Ana na, isa na sexy yan. Oy, hala ka, Ma'am Jane. Uy, thank you so much. Naupo mo bigaan. Magaloy, isa. Ayan, salamat. O, kuya, imuha ni kuya. Imuha ni. Ano ka na? Hala, nagigubas. Hala, nakapag-green hapon. Hapon, OMG. Nakapag-green wines. Ano yung sani? Shampoo. Oy. Kwan siyang Lanvin Paris, guys. Lanvin Paris. Ayan, thank you. Hello, boy. Diyos ko, Lord. Nakapag-green sani, stinky. For toilet, salamat. Ma'am Jean. Oh my God, cotton gloves. Para sa asa. Para sa asa. Oh, yeah. OMG. Wow! Sapatos. Ay! Hala ka, OMG. Buwana, pangit. Oh, ito yung sinasabi ni Ma'am Gina, Queen Helena. OMG. Queen Helena. Mga pangkuhan sa OMG. Queen Helena. Oy! Para sa Vince Montaos, guys, please po talaga. Vince Montaos Charities. No, Vince Montaos, please i-follow yung page nila ate. O sa bukay kayo ang Ayan guys, tingnan natin yung laman. Talagang gamit na gamit sa mga estudyante ko to talaga. Oy! O diba nakapaisuglanan nga kutsara? Kagay toothbrush. Oh, para sa mga tubig. Uy, maliit pa yun akong estudyante, ani. Super. And of course, murag sobra man ilahan ni Kuya Ali, ni Kuya Shanshan, ni Kuya Art. Ma'am Vin, salamat kaayo. Uy, grabe. Di ba sinaapa ni Dili? Hala, naapa yun niya! Hala, OMG! See, let's see. Gisingot na ko, guys. Gisingot na ko. Ating, OMG! Oy! Abig ko. Oy! Nahanap ko daw. OMG chocolates again. Ay, ang sani. Japanese tea o Japanese tea. Hello.
Dami! Wow! Ay, reason, mga kulot. Mamukay pa ko kay Basing naapag. Ay, naapag yun! Hala, uy, grabe pa ni Mang Jing! Grabe ka! Oy! O conditioner, jasmine tea. Oy, natural! Papahami sa nawong kay naglaglong na. Green tea shampoo. Hala ko, boy. Grabe naman ni Mang Jane, boy. Ayan. And shiny. Ayan, sabi nga may pa-peel off daw tayo, guys. Ayan, ang dami. Grabe, ang dami talaga, guys. Ayan, may damit! Ay, polo! Nakalagay pang Christmas party! Uy, nakapaybag! Basi na yung kwarta, guys! Oh my God, Ma'am Lady J! Hala, bagay ni kang ate Amira, oh! Hala! Ay, bagay po, pang lalaki, oh. Pang lalaki ni Wayne, mga Korean style ba? No? May shoes sa sikalo. Guys, ang dami nating maipamimigay sa mga estudyante nato. Ayan. Ayan, guys, grabe. Thank you so much, Ma'am Lady J. Sa Vince Montaos Charity. Please guys, subscribe and follow nyo po ang page nila. Napakabait ni Ma'am Lady Jane. Grabe, gising ko. Ayan, so I'm pretty sure and I'm certain talaga na magiging happy with matching bag. Oh, ano daw, ibag daw kuya. Sure, wait. Kuya, oh. Oh, nakaibag. Yan. Guys, ipakita sa lang. Vince. Vince Montaos Charity. So, please po i-follow niyo po ang page nila, guys. Maraming salamat. Okay na. So, shoutout sa inyong lahat. Maraming salamat po. Salamat sa mga nagdyadyaan. Mamaya, babalik po tayo, mag-live ulit tayo, magchikahan tayo, samahan mo ako ulit, ha. And don't forget to subscribe din po sa ating YouTube channel, Marlon Labitag. Ma'am Lady Jane and to Vince Montaos Charities, I love you. And sa mga magsisend ng stores, bikini nila. Love you guys. Mama,